Puok ni Ordo ha. Ayan, puok ni Ordo ha. Hello guys, welcome to Orduha. Puok ni Orduha dito sa may Santo. Bicol ba to? Ayan, nagsuswimming sila. Ayan o. Ha? Papuntang banyo. Ito, lingo ka dito. Na ano yung isa? Ay, bakit? Ha? Ay, nakalimutan ko yung salbabida natin. Ah, ba't di mo pinaalala? And hello, kamo. Ayan. Umiiyak. Bakit umiiyak ka? Ah, Sabrina? Ayan o. Bakit Sabrina? Anong problema mo? Ah, happy birthday Lola Juday. Kamo. Ayan. Ayan. Ayun sila, nagiinuman. Ayan. Ay, Carlos, kaway. Dek. Ayan. Ay, kaway. Hello. Ayan. Ayan, nag-i-enjoy sila guys. Ang init. Ayan. Nandito kami sa... Ay, ito may papaalam. Cup. Katanga nahigo. Ay, nag-picture na tayo. Kanina hindi yun nakuha kasi may tugtog. Ayan. Ayan. Screenshot ko lang. Anggap ko yun. Hello guys. Ayan, happy birthday sis Juday. Lasing na ata si Sister Juday dyan. Oh. Ayan, mga bisita nila. Si Kagawad. Ayan si Apple. Oh, saan? Ah? Se? Pinsan ko. Tawag ka. Hello. Pahingi ako ng coke. Ano yung coke? Ay. Pinagkamista kayo ah. Busy. Tamig. Gio. Asan yung coke natin? Bigyan mo ata si Iron. Mga pagkapulato niya. Ayan na yan. Malamig na yan. Ayan. Happy birthday, Sis Juday. My father in heaven, And happy birthday to Tatay Oscar and Tatay Macho. And belated happy birthday kay... Sino ba yung mga... Sa lahat ng nagbo-birthday ng December, guys. Yan. all birthday of All the celebrant of this month, December. heaven and Happy birthday. Especially to Sis Judeline at kay Tatay Macho in heaven and Tatay Oscar in heaven. And to my friend Benson, Toyo, and also to my inaanak si Cedric. Belated happy birthday to all sa lahat ng kakilala kong nag-birthday ng December. Lahat kayo kasagi, thank you Lord mo. Happy birthday sa inyo. happy birthday guys! Lahat ng may birthday ngayon. Yes. Happy birthday! Happy birthday to you. God bless you all. All of you. Happy birthday! Cheers! Cheers! My sister! Mami And Day and Mami Belen. Mami Belen vlog. Thank you. Guys! Enjoy life. Happy birthday Sis Judeline. Happy birthday, Marie. Yes, happy birthday. Thank you so much, guys. Pampagood vibes, stress-free. Chill lang. Hayaan mo ang problema, ang mamblema sa'yo, okay? Thank you guys for watching. Stay tuned from Mami Bilan's vlog. Bye. Ayan si Laika. Ayan Laika. Hello. Ayan.
na 1 minute. Marami pa. Understand? 3 minutes po to. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes lang. Hawakan mo nga ito gano'n. Ano, lagyan. Ay, danang minutes. Bawal yan. Yan. Asan nga akyat? Ha? Ito ko akyat. Alis, bawal kayo. Bakit yung babalakan mo sa mami? Wala, maglalangoy ako ah. Hoy! Halika! Yeah! Hoy! Ano ba yan? Lamig, ang lamig ng tubig guys. Nabasa na lang kagaw lang. Lagay ko sa tangan ko ito. Ito yung Christmas ko, lagay mo doon. Dali lang. Busy mo na. 3 minutes ba? Bupay. Umaiting. Lamig ng tubig. Halika mo. Oy, lamig pala dito sa ano guys, sa
Hala, yan ako. Yan ako. Ayun, sila. Naliligo. Dito na ako sa may pambata. Hindi ko alam lumangoy. Ayun. Alabusan. Alabusan. Tabling. Ang lamig ng tubig. Sobrang lamig. Ayun. Doon sila sa malalim. Takot ako doon. Ay, nalulunod na ako. Lamig ng tubig. Ay. Picture, Sabrina. Sayang. Hello guys. Hi guys. Kasama sa maligo guys. Ligo tayo guys. Lamig ng tubig. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Ay, siya ito. Gusto na sa swimming pool. Ah, lamig. And guys, ang lamig ng tubig. Laika, maligo ka na. Halika na. Asan si Waldo? Ay, Waldo. Ito, ang daki. Di ka maliligo. Kita. Ayan, si Waldo. Ba't nakalimutan natin yung salbabida? Ayan, dito kami sa Puok ni Orduha sa may banin. Ang lamig ng tubig, guys. Grabe. Oh, ayun. Hello. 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 Hindi ata nakikita dyan dito. Ayan. Dek. Hello. Ayan, ang lamig ng tubig, guys. Hindi tayo makapag-slide doon. Halika. Aika. Yan si Aika ganda. Ayan, ganda-ganda ni Aika. Ganda ni Jamaica. Bakit Jamaica? Gagapo niyo. Gaganda ulo. Hi. Hi guys! Ayan, na si Iro. Maliligo na si Iro. Oh, di ba, Aika? Asan si, Si kuya mo? Mitan. Si Mitan? Mitan. Alika. Mitan, alika. Ay, lamig guys. Oh, lamig ng tubig. Mali, masih sini. Sanglasan niya, makasanglas. Ay, sanglas. Ay, Waldo. Mitan. Ay, lamig dito. Ang lalim dito. Oh my God. Ang lalim dito. Halika, ni. Ha? Ay, boy na ito. Gugapuray ka kanan. Hindi na matsakaw. Jay na lang sila matsakaw. Oh. Ay, lamig. Carlos. Akila may kyun. Isulong mo. Isulong mo, ti. Salming ma. Isulong mo. Ayan si Iro, no? Iran, baba ka na. Malamig. Nakaupo ako sa malamig yung tubig. Nasa likod ko sa Aika. Alam mo na marunong lumangoy. Hindi yan mababasa. Lamig-lamig guys ng tubig. Grabe. Oh. Sarap dito sa may Orduha guys. Ang lamig ng tubig. Oh, happy birthday sis Judeline. Ayan, lamig. Oh. May bagay na dab kayo ha? Asing ka lalagar ka. No.
Dive, dive. Tumpal. Alagariyo yata. Pagod na ako. Alika, Julia, hindi ka maliligo? Invisible. Why? Hingal na ako. Bob! Kaya patay niya. Akin si Rin, kina. Aging niya ito salbabida to ah. Si Sabrina. Nakalimutan ko, dapat na, Ay, alak ko. MJ, alika dito. Alika. Yung naka-bilog. Kala mo nasa spaceship. Sino? Sandy ba yun? Hi. Hi, Tio. Gio. Hi, Gio, hi. Ayan, gabi ng guys. Dito kami sa Orduha. Puok ni Orduha. Ayan, nagsiswimming pa sila Mulong, saka si MG, saka si Waldo. Ang ganda ng view ng gabi oh. No. Ayan, gabi na guys. Dito kami sa Orduha. Puok ni Orduha. Ayan, nagsiswimming pa sila Mulong, saka si MG, saka si Waldo. Ang ganda ng view ng gabi oh. No. Natantila ba? Mata talag tayo.